guys, kailangan natin i-boil ang karne ng baboy para matanggal yung dumi niya kasi frozen, lalong-lalo na dito sa abroad, puro frozen ang nabibiling mga pagkain. Ayan, sobrang dumi niya guys, so tingnan mo, yan, itatapon ko siya. Then, hugasan ko siya ulit bago ko siya igisa. Igigisa ko guys para matanggal yung lansa niya. Kasi sa Pinas, fresh naman ang baboy, so no need ng pakuluan. Kahit hindi mo na siya igisa, pupwede, pero dito kasi frozen. Kapag ginisa guys, mas masarap, may kakaibang lasa syempre, kaysa dun sa iboboil mo lang siya. Ayan guys, ginasa ko sa kamatis yung pork na binoil ko kanina. Sea salt pala guys ang ginamit ko instead of fish sauce. Ayan guys, isang kutsa lang natin siya hanggang sa matuyo yung sabaw niya para matanggal yung lansa niya bago natin siya lagyan ng tubig. Lagyan na natin ng tubig guys, palambutin na natin siya sa pressure cooker para mas mabilis maluto. Pinalambutan ko siya guys sa pressure cooker para sa mabilisang luto kasi late na ako dumating galing sa work. Pero kung hindi ka rin lang nagmamadali, pwede rin naman yung normal na ano lang palambot para mas masarap pa rin naman pag hindi siya naka-pressure cooker. Ilagay ko yung taro, gabi guys, para medyo mas malapot yung sabaw ng sinigang. Ganyan lang kasimple guys ang pagluluto ng sinigang na baboy. Ayan guys, tapos na ang pagluluto natin ng sinigang na baboy. Ready to serve na. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Bye!